A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aun hambuk tampat hambuk kauman. Wallahu haqtun kauna. Amin. Parihalan si dua magtiyaon. Malum na kato min ha time sinamin manakauna. Lang kami masasing kami mga minas-minas. Pinya kamamuhan inamin babae kundi magigabay. Kini nagpatutuntol, nagjajaga, nagayupot sin halhiwal sinamin kalangkapan simbay. Jadi usog isa nanti niya mau mo yan hapanawan maglagnapa ka ito mag-usaha. Jadi namin asawa sinamin boya o nagtusinusog ini kira hati niya biya ambuk siya mu'mina babae hati niya min biya mukusugin iman para sa pagtuhan. Although hati niya masa nakauna sa karasali in pag amal ibarat sin nakauna kung nato damin sa sangberi ng basag atau kusog pasal keadaan hati niya biya sa pantun hati niya bang pakato biya mga Pilipin hati niya kita mga sugat to hati niya naghula kita mga dugaing biya mga baryo, barangay, kampung biya kung kita masikot kung kita masuok patampat pag amal ibadatan kung kita masuk masikot pa mga tampat po pangajian hati niya alam simbahasa sa English hati niya min isolated hati niya min by singka niya pa kanya hati niya besta kita niya pariya kusab palaria pariya hati niya inamin although hati niya kita amin pagyanon long niya close family ties saon waktu amin keadaan hati niya naglalawak-lawak naglalalo imbay. Jadi hati niya inamin sila min do magtiyaon ini sa hati niya tanda iman hati niya akidah sinamin bawa ini wayro namin long ta pagyanon ta min kignot kibal niya atau langkan niya atau janggang niya tagnan niya sa jasi namin bismillah so hati niya inamin kignot kibal kakahinang tagdan ta sin bismillah dakan sinagama lagi malaguing kamumpatan niya malaguing barakat niya malaguing pahala niya bang hati niya agaron hati niya hadis sin namin Rasulullah lawan si Rasulullah kulang labi bang apasin kita sisu hati niya min magkabasa hambuk lawan niya ayat lawan sin Quran tiap-tiap ang kakabtang atau ang kaayat mabasan niya dihilan siya sin Allah Ta'ala hati niya hangpu pahala karyawan long sin Rasulullah buku nakulo ni imian in alif lam mim hambuk ayat sumagwa law in alif hambuk ayat in lam hambuk ayat in mim hambuk ayat hati niya tu ayat bang mo hati niya lipato makahangpu katluan pahala karaya katay masinsisyo na meding kato makabasa makasabot kaniya. Jadi kulang labi bang hati niya basahon nilong tayo bismillahirrahmanirrahim kimugdan siya kulang labi hati niya ang putag siyam batang huruf tiap-tiap ang putag siyam batang huruf jajagan si malaikat hati niya kulang labi panghati ko makakawa in tiap-tiap ang katao bang makawasa si bismillahirrahmanirrahim makaminsan sidya makaminsan ini makaminsan hati niya hanggatos kasiaman na in pahala karon hirir kaniya si Allah Ta'ala sa inamin hambuk bawa muslima ini hati niya benahat hati niya bang siya tina umulim mga kaha ka lay ka luwag ka taon hibal niya to di magkabog halam siya namin simod niya to siya namin labtiks deal niya in perkataan bismillahirrahmanirrahim atau bang di kadang-kadang hati niya bismillah okay lah hati niya ini mga baha habulan na Ramadan bihaon matawag bisarahon ta parihalan siya namin bismillah pasal mayta pasal giyaan si manusia bangunin min maksud maana si bismillah in bismillah mga to mga rayang
hati niya halom tu jan singkuran halom tu singkuran yan bang pamuhon minsan po ni mga lawang ta mga dua atau wasan tahalil ang singkita aming kasusuakan kasusuan singkita mahang kita kung magpakawa hati namin dahil mahugot halam singkuraan buat malingkan bang bismillah dua sa lagu-lagu ayat nakasabot simpar sinamin bismillah hati niya ang buhok din ha malum nakatupan ni patan ang panagnaan sin ayat yan haunahan naguhanan sin surah Fatiha hati niya man bismillahirrahmanirrahim ikaroon niya ron takabakan hati namin ayatnya ada surahnya surah At-Taubah bangkoy na sila kita ni man yan dunhan sa hati niya na malum na kanyo asal kami rin katag na mahadum asal kami hati niya wayron di kamo ustad atau ulama kami ni hati niya ya dagbus mangkukudigo sadya hati niya manglag magimot-imot panam hati niya pasampay pa kanyo na hati niya ikaw ang tapamok babae ni hingga bukat lo in usog kami banan ni masumag lag na pakay ni birag bos himingas imparasan niya hati ni birag bos di siya makatana wala sa kiamuhan pamanita hati niya kalikalin hasimot siya sinasawan ni hindi magkabugto kaali-kaling bibat-bat siya sabot bismillah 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 hati ko yung pangatun sinusugin niya asawa niya parewa narupang niya nasawa ko ini nasawa kaya paman niya ron kaya hati ni bahwa ini hati niya namuji patuhan na naswi patuhan ang lagu patuhan kaptangan bismillah atau bismillahirrahmanirrahim sakali ang bukad law inusugin ikal na himingas na siya law narang maninggat pa law naman to maray magpituhan atau magmingguhan atau magbulanan ako dito pag makawalik mari maglaga ko to nalong si mas babae yon atau sinasawa yon nalong narang katuna ko niya na bianhat natin yung babae natin niya siya pinimukab sinlawa tignan niya po si bismillah diapro kinain sa doon amin sasang nin hingas sin baba sinusog yon dyan siya makarugi besar ati ko tabi ka tabi mareon lumi sinutok ni tabi ka tabi mareon namin bi manungta nagwawaswas ti matapil-tapil kani mga jin sa hitan ka to uno hati niya Allah alam lain ato nanjari hati niya pag abot mahikato sin adlo na sa roing tampa inatali niya hati niya puhingaon ni asawa niya patayin na bunon niya hati niya natali na napikil niya hati niya namisabi mga longsin nakaon na ano ba ni baul ka atau maleta hati niya maleta hinang-hinang si jaha digpi ikaw yun hati niya pa niya yun ang has palaw hati niya ang kanelo na has yung baul yun imaksud niya hati niya puhingaon niya mulahon niya bulaw ganito ni puhingan niya mulahon niya hati niya patay niya nasawa niya kaya niya buhay mo patay mo mulahon mo minsan sambukon asawa niya ang pamuhon minsan hikonta namin taruging na hadya so rin naman gato na sa Allah walang sa atin niya min siyod na sinamin lang tati di palo yung utok niya matsyam ginis-ginis natin namin pagkatastik sa pangatayan niya nagkaliwan natin niya kawiman sa balwaul ako kan namin haslong namin king cobra yon ang panapinabihan hambok kataulo niya dilanta ko lununo sa alaw niya namin barangin na ito yung bauli hindi hamat ito nagpaasawa ko ito rin pa inamo ha kampung yon atin niya mahaluay mo lawagon sabab na naglalawak-lawak din magkatukan niya sa iuto dahil mubuka ayan yaring kunsi ay tumutukawa yan atin niya swaylo niya siya na ito muka okay na lang niya dahon ko naman ito pa sa madahato dyan lang niya mangyang sumamay na wait man ako lang niya okay na najari hatin niya si mampay ng barang yan lang niya dalong niya yari lo ng yan hato atin min kalakuan ng palakuan sa babae bismillahirrahmanirrahim bukan lang uno yan lang ito yara simbahan mo lang niya andalon niya marilo na mo sa simbahan ko ito keto niya yan nahula lang sa piara ng simbahan ko okay na kari alaw niya ari lang kunsi na yung babae yun hatin niya asal sa makasi mala sa magbana hatin niya biya sa pantun hatin niya min musa bulawan intan natayma niya yon hatin niya ambok sa salamata malagok yung kukuyan sa pangatan niya hingga niya palong simbilik dito man simbilik hatin niya berahat natin niya buka simbilik bismillah tambulin lawang bismillah bukaon niya may konsun niya na ibang bismillah pag ukab niya sinahal simboyong masallah hibo si mga ginisang bulawan intan yung mga musa law niyo wala na sa simbahan ko ni may tapalo ni
ikakasi kati pala magbalik marihay ini matabang ni alta ini atau alaw ni hati ng patawron niya pa na hati ni pagamin nagbulanan na way naman nagkawal kinuso ginatali na pikit si babae na hati niya sulayan ko ni hati namin gunahonin namin mga pangalta ini hindi pagpalingkat si pagpangara para yung simbay ni pagbiko hati may kataan kulang kawas sa lang simbay ni ano naman sakmasik kilumbay piya lingkat niya pero na yung bay piya hinang piya sangunan niya mga dapulang marayaw bilik marayaw kantil marayaw pagkaon ginis katan hati ni abot mga hati ni mga 2 bulan hunaw na sinusugan magbalik na ako lang matupakampung ko yun itaong ko matulon ni kan mangberi ni kadaan simbay ko arakala lang niya hati niya nahalo ng bayo na tao atau niya tayo na yun nasa ako niya taong ko lang yung matuto singkali hati niya nakasok man siya pakampung yun na biragbus siya hati niya na ini no? Long niya, may talo ng bike ko, may makalandon sa lingkatin dahil yun. Uno yan, kaya hakang na ba? May atawin ang asawa ko. At talo niya lang pasan na yung bayo, ang paggawin ng tao. Na hati niya, way si hati niya magtinaga lahong ta nagusos magtapa, way niya, nangaso siya mga raig simpang pangdaig niya. Long niya, in bayo, ni sinapa bayo. Alo niya, konsan lo niya, buklong namin babae binisimbana yung bana lumit parang huli nag-usaha kalilo ayaw nyo nalaw niya mausaha mara imbana at tinasuysilo ni imbana mausaha na ayaw ni mga pangalta piya minibihawon pero niya pagsada ni hati niya tagaman niya haratong simbana niya sekali hati niya ring haon di makota ko ninyo sugmet to na siya pawai si malam kita ni mga lantay simbay, kita ni hagdan simbay, ding katang-kataan na wina. O iro na gumasagdan niya. Dalawa niya, uno na wala nagkalakwa na sa akin. Yung ko ilawang bihan, yung sinasaway siya. Doon niya ako sa doon niya, kuhaan, banang ulo niya. Dalang assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim, sud ko tuan. Kari ko sa tabo, yari tataga mga sinamin mga uno-uno atin na sasabihan, salamatan kayo mo. Na jari namin usog yung biyan na hiniinos siya nangatod-ngatod siya gani namin asawa niya yung nagpatutuntul siya namin ginis pag-inom pagkaon sabi dato atin namin di na magkaihatay nga niya amin karuhan niya simut siya sa niya bismillahirrahmanirrahim law niya law niya ano ba nagkalaw ng panghalta pinilo na panos law niya nasin babae kaya pa mo law niya minsin pila bulan liya pa yun nagparako lo ng baul mari alo na way kaya paano kaya tango nagparako ng baul mari nalaw niya diuka ko na paghati ni amin law namin nagdasi namin baul yon ito niya ako ra ko makalimuka kaniya diuka ko na hipo lo sin pangalta na jadi hati niya tigaranta ko pila adlaw paggawin ako rimatong na guna ako isa mo na inilo niya ulo niya ko lang maglangog unalo niya may ako mga maglangog una sa ulo yung kayo mo yan nalaw niya okay ra law niya hati niya gusto ko ni hati niya mamahon kitaon ko ni mati ni kuan pangata min pera ko kay mo lo may sinusig yon na okay ra law niya dalawang bilik katlo man na gusto ng hawon hati niya biuka na sinamin gusto ganing bilik namin asawa yon nagtagad-tagad hagwa o sampai biuka inamin hati niya baul yon sampai namin bana inasawa hati niya na inino kung may hati niya in bana niya niya hati nagjaman na way naman nagkawaring ang simbilik tingop na matukita pagkatututot na niya o na yung bana niya tiyatanga sinhasta ko lang hati niya namin baul ito na ito alta bulawan sa alam niya sa hasta kulat hati niya dito hati niya lugay-lugay si masak hati niya kapaman niya hati niya ang berarti maksud simpanan niya minig ang hula niya hati niya siya hipa mula na bihat hati niya min palkala dunya na hula hati niya palkala akhirat kaya sinagi ko niya sejak ko bismillahirrahmanirrahim yan bukan lengka ko bukan ako nagpanday-panday hadis nagbaita at inista ko sumabot uno na ayat ding halam sin Quran tiap-tiap kapag kitaan sin ayat mabersamo bilang kau pahala ganjaran karyawan sinaw ta'ala angpu tiap-tiap pembuka ayat nasabutan ni bismillahirrahmanirrahim dengan hadis Rasul ang gatos kasiaman hati ng batang huruf balmaana hati ng tiap-tiap batang huruf dihilang kau pahala karyawan sinaw ta'ala angpu
jumlah maghanggatos makaangkot ag siyam hanggatos kasyaman pala karayo in makawa mo sabi ato tin mga ton mga rayang in ako mamaid na isa mag niya pag isabantan niyo ra kuman sa masa diha kuan sing kita tin mga ikaw masum mag subscribe ka mag-like sa atin tabangin niyo kita kada man mahado min natin di naman natin mapugtong sa nakauna sabi ato tin sa